Tingnan mo ang baha sa Vietnam, nakakaawa ang piggery inabutan ng baha. Maraming mga alagang baboy na lubog sa baha. Grabe din pala sitwasyon sa kanila, halos parehas lang sa Pilipinas ang diranas nilang baha. Dahil sa bagyong Opong at Nando, ay tayong mga Pilipino nakaranas ng pagbaha. Grabe ang dami pa naman nilang alaga, nakakaawa, sana mailigtas, sana agad sila, sayang malaki ang puhunan dito. Dahil sa baha, pwede lahat apektado, mapanegosyo man o simpleng tao. Kung nagagamit lang sana ng tama ang pundo ng flood control project, ay marami sana mga negosyo maisalba.